Hi guys! So today is Vlogmas day number 7 and as expected, mag-isa lang ako dito sa bahay. Nasa work si Mark and Friday na. So I'm very excited for weekends kasi yun yung time talaga na whole day magkasama kami. Sabi niya kapag may time siya every weekdays, he'll try his best to be in the vlog. Pero hindi ko na siya muna kinukulit kasi medyo busy talaga kapag bare months. Madami silang pasyente at mas mahaba yung duty nila. At okay yun, sabi niya, kasi overtime para daw kay baby. And I'm very thankful sa asawa ko kasi ngayong buntis ako, siya talaga nagpo-provide ng lahat. So, thank you, love! Thank you! Kahapon pala, false alarm. So, yesterday, guys, around 3 p.m., tumawag kay daddy, kinausap ko siya. Ang sabi ko sa kanya na, love, hindi naman to emergency, pero may nafe-feel ako na something unusual. So, ang ginawa ko after ko siyang tawagan is, I called my doctor. So, tinanong nila ako ng symptoms. Ang sabi ko sa kanila, at first, natawa nga si daddy kasi wala naman ako alam masyado na medical terms. So, sabi ko, I feel like I'm urinating again, but I already emptied my bladder. Tapos, sabi nila baka daw infection yon or like UTI. Sabi ko, I just had my test last week and I'm sure that it's not an infection. Tapos sabi ni Love, kaya siguro naisip nila na infection yun dahil sa sinabi kong I feel like urinating again. So, ang ginawa nila is sabi nila, pumunta daw ako sa laboratory for me to get tested yung urine sample. Tapos, nung tumawag uli sila, sabi ko, I think it's not the right term for me to explain the symptoms that I'm having right now. Sabi ko na mali ata yung explanation ko ng symptoms. And I clarified na I think it's a slow leak of fluid. So, medyo nabahala sila. Kaya ang nangyari is, instead na pumunta ako dun sa laboratory, pinadiretso nila ako sa labor and delivery department dun sa hospital. So, around 4, nandun na kami sa hospital and nagstay kami for 2 hours. So, medyo na false alarm kasi sabi nila pwedeng rupture daw yun of membrane, parang ganon. Preterm rupture of membrane, hindi ko sure talaga. Basta yun ang sinabi sa akin, o kaya pwede naman daw na dun sa amniotic fluid or dun sa discharge ko may kasama ng amniotic fluid. So, kumuha sila ng mga test and parang meron din sila nilagay sa akin na ginagawa for the antepartum, yung 2 circles. Tapos, check nila kung active si baby and yung heartbeat niya for an hour. Thank God, na-discharge kami and yun, kinuhanan pa rin nila ako ng urine sample and from there, negative naman siya. So, sabi nila, baka nag-engage lang si baby. Very thankful kagabi kasi sabi ko, kawawa naman si baby, premature siya kapag lumabas. And usually, the last month, bago manganak, yun yung development of brain and lungs. So, yun yung kinakabahala ko. And gusto ko ma-feel yung normal na pagkatapos kong ipanganak si baby, yung ilalatch ko siya, tas yung mahawakan ko siya, yung may uuwi ko siya agad. Yun. So, yun na. I'm very thankful. Tapos, natatawa ako kasi yung parents ko, pinaprank namin kahapon. Nag-send ako ng picture na naka gown ako. Tapos, yun, suot ko tong bandage. Ayan, sinend ko sa kanila yan. So, sabi sa akin ng mommy ko, ano, manganganak ka na? Ano bang pinagagawa mo? Tapos, di ko siya nire-replyan. Ayun, nagalit. Ngayon naman, guys, ang gusto kong gawin for this vlog is that since wala akong gagawin sa bahay at ayoko namang mag-skip ng Vlogmas, gusto ko sa inyong i-share ko ano yung skincare routine ko. So, dahil buntis ako, I need to be very careful when it comes to skincare and even sa makeup na ina-apply ko sa face. So, first of all, since I got pregnant, siguro ilang beses pa lang ako nagmi-makeup. For how many months na? Probably less than 10 times. So, iniiwasan ko mag-lipstick. Mas lalo na yun, guys. Kasi direct yun sa mouth. And hindi ko din naman sure kung safe lahat ng ingredients at
Ngayon, nag-focus lang ako sa skincare kasi dati, ang paniniwala ko kapag buntis, sabi nila, it's either may pregnancy glow ka o kaya naman yung kabaliktaran nun. So, natatakot ako na parang magmukha akong sobrang pang super dull yung itsura ng mukha ko. At ang ginawa ko na lang, yun nga, nag-focus ako sa skincare. So, this is very accessible, guys, dito sa US kasi karamihan dito ay drugstore skincare. Mahanap nyo dito sa Philippines, I guess. Karamihan dito. So, kung kayo ay merong sensitive na dry skin, pwedeng-pwede nyo itong gamitin. So, to begin with my skincare, kapag naghihilamos ako ng mukha, ang ginagamit ko is this Dove Derma Series Dry Skin Relief Gentle Cleansing Face Bar. So it says here, this is for severely dry, itchy skin and tested with dermatologists. And what I like about this is fragrance-free and hypoallergenic siya. Alam niyo naman kapag buntis, medyo sensitive tayo sa mga fragrance and perfecto para sa akin. Wala akong naging problema all throughout my pregnancy nung gamit ko to. And what I love about this is mild lang siya sa face at nakakapag-add siya ng moisture sa aking skin. So these two are from the same brand, which is Cetaphil. And itong isa is a daily facial moisturizer with SPF 15 and the other one is a moisturizing cream. So start muna ako dito. So, ginagawa ko, kunyari, aalis ako, after kong maghilamos, dito na ako dumidiretso. So, what I love about this is meron na siyang kasamang UVA and UVB protection, plus non-greasy pa siya. So, ang nangyayari kasi guys, kapag lalabas ako, ito yung ginagamit ko. Kapag nandito naman ako sa bahay, nagsistick ako kay moisturizing cream. Ito, mas lightweight siya kaysa dito. But, I think the same performance sila kasi ito for daytime talaga siya. Ito, it really hydrates and nourishes my skin. And it gives me the proper moisture that I really need the whole entire day. So, hindi na ako naglalagay ng sunscreen, guys, kasi meron na ngang SPF yun. After nun, dumidiretso na ako sa mist. So, this is my second bottle. This is the Mario Badescu Skincare. And yung kinuha ko naman ngayon is the Aloe, Cucumber, and Green Tea. Dati yung ginagamit ko yung Rose, pero out of stock siya sa Ulta. So, ito na lang yung binili ko. What I like about this Mario Badescu is that it gives me this kind of hydration, like extra hydration. So, ang maganda pa dito is na-absorb siya ng aking skin and it really refreshed and revitalized my face kapag ginagamit ko to. So, yun lang. Those are the 3 steps for my daytime skincare. So, diba, sobrang bilis lang niya. What I really need is proper hydration and moisture talaga sa skin ko na very, very dry. So, at nighttime naman, kung maghihilamos ako, the same thing, yung face bar from the Dove na Derma Series. And ang ginagamit ko is mas heavier na cream. So, this is kind of weird para sa iba kasi this is for the body. Merong face Cetaphil na moisturizer. Pero mas pinili ko to kasi mas thick to. So, yun ang kailangan ko kasi sa gabi. And, hindi ako naglalagay ng mask dahil hindi ko alam yung mga ingredients na meron dun sa mask. Mas lalo na yung mga mask na meron kami dito or facial mask na meron kami dito is more of Korean. So, I wanted to stay away as much as possible to those ingredients ng isang certain product na hindi naman talaga ako fully aware kung okay siya sa pregnancy. So, this one is the Cetaphil Moisturizing Cream and it says here, this is for the body but you can use it as well as sa face nyo. And this is good for very dry and sensitive skin. Sobrang love ko tong product na to, as in holy grail ko siya, guys. Actually, nakaubos na ako ng isang tub kasi minsan ginagamit ko siya sa neck area ko dahil dry din yan. And what I love about this is that it really gives me that intense moisture that I need for nighttime. And usually kasi ang nangyayari, ina-absorb talaga ng skin ko tong moisturizer na to. And of course, this is non-greasy and fragrance-free, non-comedogenic, hypoallergenic, and dermatologically tested siya. Another thing na gusto ko sa kanya is that it prevents moisture loss sa aking face during the nighttime. So, ayan. Very helpful for me during my entire pregnancy. Itong mga Cetaphil na moisturizers. So, ito lang yung ginagawa ko sa gabi. Nagdadagdag lang ako nito. And if
I have some red patches on my skin. I add this Nature Republic na Soothing and Moisture Aloe Vera, 92%. So, eto naman guys, nilalagay ko kasi to sa face ko kapag meron akong redness na nakikita para ma-soothe yun. And naglalagay din ako nito sa aking neck area plus sa hair. So, very good to. Very good yung performance ito para sa akin. And this is my 4th tub ata this entire pregnancy. And that's it guys. That's it for my skincare. Very easy, hindi complicated. Yan. And they are all certified safe for pregnant woman. If you guys are wondering kung anong ginagamit kong makeup remover, yun yung Vanilla Co. Ito. This is the Clean It Zero Vanilla Co. Pero hindi ko siya maubos-ubos kasi nga hindi ako nagme-makeup for the past months. For my body naman, share ko na din sa inyo kung ano yung aking ginagamit na lotion para sa katawan. Actually, sobrang dry ng skin ko. I have keratosis pilaris or yung chicken skin. And yun guys, sobrang nagiging active siya kapag winter season na. Sabi ng doctor ko, there's no cure sa keratosis pilaris. You can just control and prevent lang yung pag-itch niya and even sa pagdami niya. Ang aking ginagamit for my skin sa katawan is this Lubriderm na Daily Moisture for normal to dry skin. This is my 3rd bottle of Lubriderm lotion. Sobrang love ko to kasi nabawasan niya yung keratosis pilaris ko. Alam niyo ba guys, tamad akong mag-lotion at kapag nag-lotion ako, it's either nangangati ako, hindi ako comfortable, o kaya feeling ko hindi enough yung moisture na naibibigay sa akin. Na-discover ko to kasi etong pregnant ako, nung nalaman ko, sabi ko, naku, baka lumala yung aking chicken skin. So, naghanap talaga ako ng mag-work para sa aking skin. So, yung first na ginamit ko is Aveeno. Okay siya, hindi naman ako nangangate. Comfortable naman ako, pero parang wala akong nakikitang masyadong improvement kahit mabawasan siya. So, parang itutulong lang niya sa akin in generally is that to moisture my skin, but that's it. But, nung ginamit ko tong Lubriderm, sabi ni Daddy, it's either yung Eucerin or etong Lubriderm daw yung pagpilian ko kasi yun daw ang nire-recommend nila para sa mga pasyente nilang may dry skin. So, ang sabi ko, sige, try ko muna yung Eucerin. Pero, the thing is, hindi ko siya nahiyang kasi sobrang, ang hirap niyang ipahid. Di siya naglalather sa skin dahil sobrang thick nung consistency nung lotion na yon or nung cream na yon. So, I switched here sa Lubriderm. And alam nyo ba guys, in 2 weeks, nakakita talaga ako ng sudden change. Even si Daddy, sabi niya, oo nga, nabawasan nga yung keratosis pilaris mo. Yung diet ko, hindi naman nagbago kasi I need to eat a lot of protein like yung eggs, chicken. Yun yung mga malalansang kailangan kasing iwasan kapag may keratosis pilaris ka or chicken skin. So, ayun, ito yung sobrang nahiyang ko. I'm very comfortable with this. I like the scent. Hindi siya ganun katapang. It is very mild. Non-greasy siya, guys. And talagang na-absorb siya ng skin ko. Ito yung maire-recommend ko talaga sa inyo, guys. Kasi sobrang ganda niya sa skin. So, tomorrow, I'm going to vlog with my husband. So, medyo mas madami tayong magiging content for Vlogmas during the weekends. So, abangan nyo yun. Hopefully, makagawa kami ng challenge. It's either the English-only challenge o kaya yung Tagalog-only challenge. Depende kung anong gusto niya. And makikipag-bet ako kasi para mas fun. So, ayun lang guys. I'm going to close this vlog and hopefully natuwa kayo sa mga na-share ko today sa aking kadaldalan. Gusto ko pala magpasalamat dun sa mga viewers and subscribers namin na nanonood ng aming videos. Sobrang natutuwa kami ni Daddy kasi may mga nanonood na ng videos namin. And we're very thankful and blessed. Sa totoo lang, nagdadasal nga kami kay God. Nagpapasalamat kami kasi may mga nakaka-appreciate na ng videos namin. And sabi nga namin kay God, thank you for the opportunity to share it with those people who loves or likes watching us. And kahit short clip of the day lang, 'di ba? So, ayun guys, wala lang. Sobrang thankful lang kami. By the way, if you like to subscribe dito sa channel, of course, you can click the subscribe and the bell button. And if you do like this video, you can click the thumbs up button. So, thank you so much guys for watching and I will see you tomorrow for Vlogmas Day number 8. Bye!